mga kaibigan, ito, meron tayong bagong update or bagong VPN na i-share. Etong VPN na to ay medyo hindi siya mahirap kasi nga isang click lang magko-connect na, wala ng configuration, wala ng login, wala ng username, wala ng lahat. Ang pipiliin mo lang server at tap mo yung connect, okay? Ito ang VPN na to ay ang Kibi Elite VPN Pro. So, check natin yung laman ng VPN, okay? Eto, connected ako ngayon. So far, maganda naman yung speed. Naka-connect ako sa Singapore 26 TCP 443 Premium. Ha? Eto, hindi ito binibenta. Siguro pansamantalang connection lang sa mga nawala ng account, nawala ng connection, o nagpo-problema ngayon sa connection. Kaya ito, panglibre lang muna natin ha. Para sa mga walang mga backup connection dyan. Ito na. Yung wag kayong pipitaw sa video kasi bibigay ko yung link kung asaan ha. Sasabihin ko yung nasaan. Ito. Ang unang gagawin natin is syempre i-open mo yung Kibi Elite. Wala ka lang ibang gagawin. Ayan. Welcome to this VPN. Ayan, pakibasa. Ayan, this is not for sale. Libre lang ito ha. Okay? Ito galing sa Freenet. Mga shoutout ako dyan mga taga Freenet. Okay? Ito. Ayan. I-connect ko kayo or magko-connect tayo dito sa 20. Kaya dyan, marami naman yun Ayan, lahat yan server. Ito rin yung payload ko noon or yung configuration ko noon. Ha? Kaya be thankful lang tayo na may nagpapalibre pa. I think 1 month yata to or less than a month lang to. Mawawala din to. At least meron tayong connection, di ba? Hindi tayo mahihirapan. Ayan, yung 443 yung para sa akin okay naman yung 443 pero okay, bigla tayong naputol kasi nawala yung screen. Ito, pipili lang tayo nito ng isa. Kung walang connection yung isa, pili ka lang ulit. Marami yan, hindi ka mauubusan yan. Try natin yung mga Singapore kasi ito yung mga mabibilis na connection, okay? Yan. Connecting, connected. Okay, try natin mag-Google. Okay, Google. Google.com. Mabagal sa akin area kasi nga wala akong signal dito. Oops, bakit mag-data file host to? Try natin sa kita. Iba? Yung maganda. Yung kanina sa 26. Connected. Okay, balik tayo ha. Connected na tayo dyan. Pagkatapos mo mag-connect, try natin yung Google. I-google natin ha. Google.com. Okay. Oh, yan. Ayan na. Isa pa. Ayan na, meron na. Okay, yan lang muna sa ngayon. Subscribe lang. May i-share pa akong iba mamaya or bukas, ha? Okay. Huwag kayong pipitaw sa channel na to. Marami pa tayong matututunan. Tsaka bukas ulit. Okay, thank you sa papanood, ha?